Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح لا إله إلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله أن الله سبحانه وتعالى قال في كتابه المنزل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أن لها تنفقوري أكبر سلاما أين أقول لما في الله سبحانه وتعالى tayo ay nagpapakukup sa Kanya, tayo ay humihingi ng kapatawaran sa Kanya sa lahat ng ating mga nagagawang kasalanan, lihim man ito ulat-ulat-tan. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin, kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. At ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay Kanyang huling sugo. Mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, napakapalad natin dahil ginabot na naman natin ang araw na ito, ang mabiyayang araw ng Jum'a. Isa sa mga dakilang araw sa buong week. Mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, ito ay isang biyaya para sa atin. Katotohanan si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, o kayong mga mananampalataya, katakutan ninyo si Allah at huwag niyong hahayaan na ikaw ay abutan ka ng kamatayan maliban na lamang na ikaw ay isang ganap na Muslim na sumusuko, sumusunod at tumatalima sa mga ipinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala.
At kanya pang sinabi, o kayong mga mananampalataya, matakot kayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at magsalita lamang ng makatotohanan. At sundin ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang sugok ng sagayon ay aayusin niya sa inyo ang inyong mga gawa. At ikayo ay magiging kabilang sa mga magiging matagumpay, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Kung bibilangin natin ang mga biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi kailanman kayang bilangin. Mga kapatid, lahat ng nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ay mayroong kanya-kanyang antas. Nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng mga hayop. Nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang buwan, ang araw. Nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kalangitan at ang kalupaan at ang nasa pagitan nito. At nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamainam na nilalang at yun ay ang mga tao. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Lahat ng mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ay may kanya-kanyang kagandahan. Ngunit ang pinakamainam sa lahat ng mga nilikha ay ang mga tao. Nabinigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng mata upang makakita, binigyan ng pandinig upang makarinig, binigyan ng pakiramdam upang makaramdam, at binigyan siya ng isang biyaya na ito, na biyaya nito ay kapag ginamit ng tao ay kaya niyang i-recognize. Kapag kanyang ginamit, ito ay ang kanyang dila. So mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, nais kong talakayan sa inyo ang tungkol sa ating dila. Ito ang parte ng katawan natin na walang buto, ngunit ito ay mapanganib, mga kapatid. Ha? Lahat ng parte ng katawan natin na ibinigay ni Allah subhanahu wa ta'ala ay may kanya-kanyang ginagampanan. At lahat ng parte natin sa kabilang buhay, kapag tayo ay harap kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay magsasaksi sa lahat ng ating mga ginawa. Kabilang nito ang ating dila na kung saan ito ay naganap sa panahon na ito na dahilan ng pagkakaroon ng pagkakawatak-watak ay ang pamamagitan, sa pamamagitan ng kanyang dila. Sapagkat ang dila nito, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, ay napakahalaga sa ating bilang isang tao. Kapag tayo ay kumain, nalalasahan natin at kaya natin i-recognize, kaya natin sabihin kung anong panlasa ng pagkain. At ang dila, kung anong nilalaman ng ating puso ay makikita din sa kanyang dila, sa kanyang pagsasalita. Napakaraming bagay ito na nagagamit ang ating dila, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Binigyan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kakayanan na makakita, makadinig. Ngunit, ginagamit ba natin ito sa tama? Ginagamit ba natin ang ating mata sa tama? Ginagamit ba natin ang ating pandinig sa tama? Ginagamit ba natin ang ating dila sa tamang pamamaraan na ayon kay Allah subhanahu wa ta'ala? So dapat natin ingatan, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, inna ahabbakum ilayya wa akrabakum minni majlisan yawmal qiyamati mahasinukum al-akhlaq wa inna adghadakum ilayya wa ab'adakum minni majalisan masawiukum akhlaq at tatarul wal mutashaddiqul wal mutafayyiqul. Ito ang kabilang sa mga tao sa araw ng paghuhukom na mga kasama ni Allah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kanyang sinabi ang una dito at tatarul alladina yuktiruna al-kalam, ang mga tao na nagpaparami sila ng mga salita na wala namang kabuluhan.
Ito ay kabilang, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unang-una, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamamahal sa akin at ang pinakamalapit sa akin sa araw ng paghukom ay ang may magandang kaugalian, magandang pag-uugali. At ang pinakamasama, pinakahindi kaaya-aya at malayo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay yung mayroong hindi magandang pag-uugali. At sila yung may tatlong uri. Unang-una, yung nagsasalita ng kung ano-ano na walang kabuluhan. Pangalawa, ang mga tao na palaging nangungutiyak sa kanyang kapwa-tao. At ang pangatlo ay ang mga tao na mapagmataas sa kanilang sarili. Itong tatlong bagay na ito, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam, yung mga tao na mapagmataas sa kanilang mga sarili at mayayabang, ito ang hindi ka nais-nais kay Allah, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katunayan ang mga biyaya ni Allah, mga kapatid, ay hindi natin kaya bilangin. وَإِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Kung bibilangin natin ang mga biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi natin kaya bilangin. Kung kaya naman, dapat na ito ay gamitin natin sa tamang paggamit. Na tamang paggamit na ito ay pagsunod para kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang sugo. Unang-una, mga kapatid, dapat alalahanin ninyo na lahat tayo ay magbabalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Katotohanan, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, inyong pag-aingatan o kayong mga tao, inyong pag-aingatan at kayo ay magbantay sa inyong mga sarili. Bantayan ninyo ang inyong mga gawa, sapagkat sa isang darating ang araw na kayo ay babalik kay Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom. At ibabalik sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang inyong mga ginawa. At katotohanan na si Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi kailanman, hindi kailanman siya nandaya. Kung ano ang ating ginawa dito sa mundo, ayun ang ating makukuha, mga kapatid. Kaya naman dapat ang ating dila ay magamit natin sa tamang paggamit nito. Magsasalita tayo ng makatotohanan sa ating kapwa. Hindi tayo manloloko ng mga tao. Pangalawa, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam, hindi natin napagtatanto ang paglikha ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. Awalam yaraw al-insan, awalam yaraw al-insana, insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Katotohanan, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam, hindi ba ninyo napagtatanto kayo mga tao kung bakit kayo ni Allah, nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala na kayo ay nagsimula sa wala? Kayo ay nagsimula sa wala at kayo ay naging isang fetus at kayo ay nilikham sa pagkaraan, sa proseso ni Allah subhanahu wa ta'ala, at kayo ay lumaki ayon sa kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ba ninyo ito napagtatanto pagkatapos kayo ay nagiging hindi makatarungan? So dapat natin mapagtanto, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam, nasa pamamagitan ng ating dila ay mayroon tayong magagawang kasalanan at mayroon din tayong magagawang kabutihan. Mayroon tayong magagawang mga pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala at mayroon din tayong magagawang pagsuway, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam. At maaari natin itong ikalabas sa pananampalataya ng Islam. Kaya naman ang ating dila gamitin natin sa pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga, pag dumating ang buwan ng Ramadan, kakatapos lang ng buwan ng Ramadan, kung kaya naman, dapat yung mga natutunan natin sa loob ng buwan ng Ramadan ay i-apply natin sa pag-araw-araw ngayon hanggang dumating ang susunod ng buwan ng Ramadan. Nag-ayuno tayo, hindi kumain at hindi uminom
at hindi tayo nakikipagchismisan. Kung gayon, mga kapatid, sa panahon na ito, dapat magamit pa rin natin ito. Hindi natin maalis yung pagkaayuno ng ating dila. Yung magamit natin yung ating dila sa mabuting pagsasalita. Pero napakalungkot, mga kapatid, nalaganap sa panahon ngayon sa mga Muslim yung pagkakalat ng mga maling balita, ha? Yung pagkakahiwa-hiwalay ng dahil lamang sa dila. Na ang dila, mga kapatid, ay kayang sirain ang sa loob ng iyong tahanan. Ang dila ay kayang sirain ang pagkakaibigan. At maraming kayang sirain ang dila, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam. Kahit wala naman itong buto. Napakamapangalig, mga kapatid. At pangatlo, paalalahanan mo, mga kapatid. Paalalahanan mo ang iyong sarili pagkatapos ang iyong mga kapatid. Sinabi ni Allah, وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُونَ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَزْغُو بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوٌّ مُبِينًا. Katotohanan, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, paalalahanin mo Muhammad ang aking mga alipin na mga mananampalataya na siyang sumusunod sa akin, paalalahanan mo sila na maging mabuti sa kanilang pananalita, magsalita lamang ng mga mabubuti, ha? Na ito ay pagpupuri kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi makakasakit ng mga tao. Sapagkat kung sila ay maging pabaya at hindi nila binantayan ang kanilang dila, katotohanan na ito ay gagamitin ni Satanas laban kay Allah at laban sa kanyang kapatid na mananampalataya. Kung kaya naman tayong mga mananampalataya ay lagi nating babantayan ang ating mga dila dahil baka nakakasakit tayo ng iba na hindi natin nalalaman. Ha? Nagagamit natin ang ating dila para sirain ang dignidad, ang dangal ng ating kapwa mananampalataya. Ha? Ito ay ang pinakamasamang magagawa ng isang mananampalataya, mga kapatid. Kung sa panahon ni Propeta Muhammad SAW, kanyang sinabi, o kayong mga aking mga kasama, mga sahaba, kapag kayo ay pupunta sa palengke, ha? Takpan ninyo ang inyong mga sibat, ang inyong mga espada, ang inyong mga armas, sapagkat ang palengke ay napakaraming tao at dikit-dikit, baka kayo ay makasugat, baka makapinsala ang inyong mga daladala. Sa panahon naman ngayon, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, dapat kapag bago ka lumabas ng iyong tahanan, takpan mo ang iyong dila na ito ay hindi makasugat ng iba. Ang dila ay hindi katulad ng espada, ngunit ang pinsala nito ay higit pa sa espada, higit pa sa palaso, higit pa sa sibat, mga kapatid. Kung kaya naman, bago ka lumabas ng iyong tahanan, bantayan mo ang iyong dila na huwag ka makapagsalita ng laban sa iyong kapatid. Kung kaya naman, gagamitin mo ang iyong dila para ibaba ang dangal ng iyong kapatid at ikaw naman ang tumaas. Hindi ito ugali ng isang mananampalataya, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. At pang-apat, kung sino man ang nag-iingat sa kanyang dila, sila yung mga tunay na magtatagumpay, mga kapatid. Kad aflahal mu'minun, ha? Katotohanan na magtatagumpay ang mga mananampalataya na tapat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sino yun? Sila ang mga mananampalataya na sa pagdarasal ay taimtim para kay Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanilang puso ay nagtuon lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina hum 'an laghwi mu'ridun. At yung mga tao na iniwan nila ang pagsasalita ng walang kabuluhan at walang kabuluhang mga gawa. Sapagkat ang mga tao na walang pagpipigil, walang pagbabantay, pag-iingat sa kanyang dila, ay nagsasalita siya ng mga masasakit na
nagsasalita, siya ay nagsasalita ng mga bastos na salita na hindi nararapat sa isang mananampalataya. Na makikita natin ito sa panahon ngayon, na kahit na sa loob ng masjid, sa lugar na dapat ay sumasamba at nag-aalala kay Allah subhanahu wa ta'ala, mas pinipili nilang magsalita o mag-usap, pag-usapan ang mga bagay na walang kabuluhan at hindi makakatulong sa kanila sa kabilang buhay. Kung kaya naman mga kapatid, ang tila talaga natin ay dapat bantayan, takpan natin. Kung katulad ng itak, ay dapat ilagay natin ito sa kanyang takip. At panglima mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, ang pag-iingat sa tila ay tanda ng pananampalataya. Ha? Kapag ikaw na isang Muslim ay laging nag-iingat at binabantayan ang kanyang mga gawa, ang kanyang mga salita, ikaw ay katotohanan na naiintindihan mo ang Islam. Naiintindihan mo ang Islam sapagkat ikaw ay masyadong maingat sa iyong mga salita. Ha? Maraming tao na sila ay Muslim, nag-aayuno, nagbibigay ng zaka, pero kapag nagsasalita sila ay parang wala sa kanila ang pagiging Muslim. Ha? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqimu qalbuh wa la yastaqimu qalbuh hatta yastaqimu lisanuh wa la yadkhulu rajulun jannata man la ya'malu jaruhu wa barikahu. Ha? Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi magiging tuwid ang pananampalataya ng isang alipin ni Allah maliban na lamang na maging tuwid ang kanyang puso, na ang kanyang puso ay inaalay niya para kay Allah subhanahu wa ta'ala, na ang kanyang puso ay natatakot siya, nanginginig ang kanyang puso para kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Ha? Wala yastaqimu qalbu hatta yastaqimu lisano, at hindi magiging tuwid ang kanyang puso hanggat hindi naging tuwid ang kanyang dila. Ha? Kapag ang sinasabi ng tao, yun ang lumalabas sa kanya, yun ang nasa loob ng kanyang puso. Kung kaya naman, magiging maayos ang kanyang puso kapag maayos ang kanyang mga salita, ang mga lumalabas sa kanyang bibig. Paano kung ang tao araw-araw siya naninira ng kanyang kapwa? Araw-araw siya nakikipagtismisan sa pagpaninira sa kanyang kapwa? Araw-araw niyang sinasabi yung mga kapintasan ng kanyang kapwa mananampalataya? Yun ang nilalaman ng kanyang puso. Wala sa kanya ang tunay na pananampalataya, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam. Ha? Dahil sa kanyang inggit sa kanyang kapwa, nagsasalita siya ng paninira. Inaapakan niya ang dangali, samantalang sa pananampalataya sa Islam, hindi pinapahintulutan na apakan mo ang dangal ng iyong kapatid upang ikaw ay maitaas lamang ang iyong sarili. Ito ay hindi kabilang sa turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yadkhulur rajulul jannata man la ya'malu jaruhu. At hindi makakapasok sa paraiso ang isang lalaki hanggat hindi maging panatag ng kanyang kapitbahay. Sapagkat ang katawan natin, mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, ang katawan ng isang tao ay nagiging maayos lamang. Ha? Nagiging maayos lahat sa ating katawan kapag maayos ang ating pananalita. Makikita mo ang mga tao na walang preno magsalita. Ha? Makikita mo sila, mga kapatid, ilatang mal-akul na kasalukalam. Ha? Sinasabi ng mga ulama, ng mga maalam sa pananampalataya, kapag nasa tama ang kanyang pag-iisip, kumukunti ang kanyang mga sinasabi. Ha? Kaya napakaraming tao na grabe yung pananalita, napangano. Bakit? Ha? Mayabang siya, marami siyang sinasabi na hindi magaganda. Paninira sa kapwa. Kapag meron siyang nakita na wala sa kanyang sarili, sisiraan niya. Ha?
Bakit? Ano ang dahilan? Bakit ang dila ay nagiging masama? Dahil sa posisyon. Ha? Dahil sa pera. Dahil sa lahat ng mga ari-arian na meron sa mundo. Ha? Ang aning mga kapatid sa mananampalataya sa Islam, ang mananampalataya ay nag-iingat sa kanyang dila. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ha? Sino man ang mananampalataya naniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa kabilang buhay ay magsalita lamang siya ng mabubuti. O di kaya ay manahimik na lamang. Kung wala kang masasabing maganda sa iyong kapwa, ay manahimik ka na lang. Ha? Kung mayroon kang nakikita hindi mabuti sa kanya, mabuting sabihin mo sa kanya ng harapan kaysa naman nasasabihin mo ng patalikod. Dahil ito ay hindi magandang kaugalian ng isang mananampalataya. Na dapat ingatan ng isang mananampalataya ang mayroong dalawang mukha. Kapag kaharap ka ng isang tao, napakaganda ng mga sinasabi sa'yo. Pero kapag nakatalikod ka, lahat ng iyong kapintasan, lahat ng iyong mga mali, ay sasabihin niya, ipagkakalat niya sa iba. Yun ay hindi ugali ng isang mananampalataya. Yun ay hindi ugali ng tunay na sumusunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pangpito ang mabuting kaparaanan ng pagsasalita, وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا. Ha? At magsabi lamang kayo ng mabubuti sa mga tao. Itago ninyo kung ano man ang kapintasan na meron siya. Kung gusto mo siya, payuhan. Dahil meron kang nakikita hindi maganda sa kanya, mas mabuti pang lapitan mo siya at kausapin mo kaysa naman nasasabihin mo sa ibang tao yung mga mali niya. Ha? Dahil nagiging masama ang dila ng isang tao dahil sa kanyang sarili, dahil sa kanyang puso. Idatama lamang na kasal ka lang. Ha? Nababawasan yung mga sinasabi niyang walang kabuluhan. Nababawasan yung paninira niya sa kanyang kapwa. Nababawasan yung pagsasalita niya laban sa kanyang kapwa kung siya ay nasa tamang kaisipan. Nasa tamang pag-iisip. Dahil lahat, mga kapatid, kung bakit kailangan ingatan natin ang ating mga puso, lahat ng ating nasasabi, sinasalita, bawat words, ha? Bawat kalima na lumalabas sa ating bibig, ay isinusulat yun. Sanat tubo matalo. Ha? Si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagtalaga sa mga bawat tao ng isang anghel na siyang binabantay niya lahat ng lumalabas sa ating bibig. Ha? Sanat tubo matalo. Ha? Isusulat namin kung ano man ang kanilang sinasabi. مَا يَلْفِضُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Ha? Lahat ng lumalabas sa kanyang dila, mga salita, ito ay mayroon sa kanyang nakasubaybay. At isinusulat ito, at kailanman ang nagsusulat na ito ay hindi siya nawawala sa kanyang paningin. Hindi nawawala sa kanyang paningin. Kumbaga, lagi siyang nakabantay kung ano ang iyong sinasabi. At ito ay sinusulat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ay sinusulat ng anghel na ito. At pagdating sa kabilang buhay, ipapakita sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala lahat ng iyong mga sinalita. Ha? At ang iyong dila ay magsasaksi sa iyo. Sa iyong paningira sa iyong kapwa. Ha? Sa paggamit sa iyong dila para lamang ikaangat ng iyong sarili. Ha? Ito ay kabilang mga kapatid sa hindi kanais-nais sa isang mananampalataya. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ha? Huwag kang magsasalita ng wala kang kaalaman, wala kang nalalaman.
Ha? Manahimik ka na lang sapagkat lahat ng pati ng katawan natin ay mananagot sa kabilang buhay. Papahintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala na lahat ng pati ng ating katawan ay magsasalita laban sa iyo o di kaya upang ikaw ay pamagitanan. Kumbaga mamamagitan siya sa iyo. Ya Allah, ha? Hindi niya ako ipinikit ang kanyang mata maliban na lamang na siya ay nagbasa ng Quran. Hindi siya natulog maliban na lamang siya ay nagbasa ng Quran. Hindi siya nagsasalita, hindi niya ginagamit ako maliban na lamang na ito ay pag-alala sa iyo, Ya Allah. Ha? Lahat ito ay magsasaksi sa kanya. Laban sa kanya, o magiging kakapni niya. Siya mga kapatid, mga salita lamang na makatarungan. Dapat sa atin na bilang mananampalataya ay magsasalita lamang ng makatarungan. Ha? Ya ayuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Kung kaya naman tayo mga mananampalataya magsalita lamang ng mabubuti at makatarungan, makatotohanan upang sa gayon ang ating mga gawa ay matanggap, ang ating mga ibada ay matanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala at maibilang ito sa mga mabubuting mga gawa. May susulat, may tatalak sa mabubuting gawa. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man al-muslimu man salim al-muslimu na minisanihi wa yadih. Ha? Ang tunay ika na Muslim ay siyang ligtas ang kanyang kapwa, kapatid sa pananampalataya mula sa kanyang dila at mula sa kanyang kamay. Ha? Yun ang tunay na mananampalataya na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi siya nagsasalita na wala ang kanyang kapatid. Hindi siya nagsasalita ng mga kapintasan ng kanyang kapatid. Hindi niya pinipintasan kung ano ang kapintasan na mayroon sa kanyang kapatid. Hindi siya nagmamataas, nagmamagaling sa kanyang kapwa, sa kanyang kapatid sa mananampalataya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa tawwabur rahim. الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبب papatuloy mga kapatid sa pananampalataya sa Islam walang mabuti sa dilang mapaminsala kailanman ay hindi ito makakabuti sa ating sarili sa ating kasamahan sa ating kaibigan sa ating mga kapwa mananampalataya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala لا خير في كثير من النجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. لا نفع ولا kapakinabangan sa mga tao, sa mga nagsasalita ng marami na walang kapakinabangan, walang katotohanan. Nagsasalita sila ng panihim laban sa kanilang kapatid sa pananampalataya sa Islam. Maliban na lamang na sila ay nagsasalita ng kabutihan. Ha? Nag-uusap sila para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nagkikita sila, nag-uusap sila kung ano ang magandang gagawin para mas lumagas ang ibada. Nag-uusap sila patungkol sa kaalaman sa pananampalatayang Islam. Hindi katulad sa lumalaganap sa panahon natin ngayon, nagkikita sila, nag-uusap sila para sirain ang kapwa nila. Ha? Para sirain ang kapwa nila. Hindi yon kabilang sa mga tunay na mananampalataya, mga kapatid, sa pananampalataya sa Islam. Kaya kailangan natin ang tauba, mga kapatid. Ha? Ha? Dahil ang ating dila talaga ang pinakadahilan ng kasamaan.
At ang pinakamainam sa kanila ay yaong nagsasalita ng mga mabubuting salita para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sila ay nag-uusap para sa kabilang buhay, para sa kabutihan sa kabilang buhay, at sila ay nag-uutos ng mabuti, at sila ay nag-uutos para sa kabutihan ng mga kapatiran sa pananampalataya, para sa kabutihan ng mga tao. At sila ay kabilang sa mga bibiyayaan, gagantimpalaan ni Allah subhanahu wa ta'ala, ng gantimpala na hindi kayang bilangin. Ajran azima. Ha? Mawawala ang ating mga mabubuti, ha? Dahil sa ating bilang. Ha? Lahat ng ating mga gawa, mga kapatid, mawawala yan kung ang dila natin ay hindi nagbipremyo ng pananalita. Lahat ng kabastusan ay sinasabi natin. Lahat ng panginsulto, pangungutya sa ating kapwa ay sinasabi natin. At tayo ay nagmamalaki sa ating sarili. Lahat ng ating mga pinagsisikapan araw-araw na pagsamba ay walang maging kabuluhan. Mabuburayan mga kapatid. Dahil sa ating pagsasalita, at maaari pa rin tayong makalabas sa Islam dahil sa ating mga dila. Ang dila ay nagagamit natin sa paggawa ng shirk. Nagagamit ang dila sa pagsasalita o paggawa ng sihir. Maraming nagagawa ang dila ng kasamaan, mga kapatid. Sinabi sa isang hadith ni Abu Huraira radiyallahu anhu, fulanatun tasumun nahar wa taqumun layla wa tu'di jiranaha qala hiya finnaw. Ha? Qalu ya Rasulullah, fulanatun tusalli maktubat wa tasaddaqu bi atwari wa la tu'di jiranaha qala hiya fi jannah. Qala hiya fil jannah. Na may dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at siya ay nagsabi, si pulana, isang babae mananampalataya, isang babae Muslim, siya ay nag-aayuno at siya ay nagtatahajjud, nagsasala ng tahajjud, siya ay nagsisikap, siya ay nagbibigay ng sadaka. Lahat ng mga bubuting mga ibada ay kanyang ginagawa, ngunit kanyang pinipinsala ang kanyang kapitbahay. Ha? At ang pagpinsala, mga kapatid, ay isang napakaraming pamamaraan. Ha? Maaring sa pamamagitan ng kamay. At kadalasan na pamiminsala ng mga tao sa kanyang kapwa ay sa pamamagitan ng dila. Sapagkat ang maraming magkakapasok sa impyerno ay sa pamamagitan ng kanyang dila. Ha? Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay sa impyerno. Ha? Kahit sinabi pa ng sahaba na ito, lahat ng iba na ginagawa niya, siya ay nag-aayuno, siya ay nagsasala, siya ay nagbibigay ng sadaka. Anong sabi ni Propeta Muhammad? Hiya finnar. Ha? Siya ay papasok sa impyerno. Sabi naman ng sahaba na ito, ya Rasulullah, para naman ang isang babae nagsasala ng mga obligadong sala, at hindi niya pinipinsala ang kanyang kapitbahay. Kala Rasul sallallahu alaihi wasallam, hiya fil janna. Siya ay papasok sa paraiso. Kung kaya naman dito sa hadith na ito, makikita natin kung paano natin dapat pangalagaan ang ating mga pagsamba. Ha? At ang unang-unang nakakasira ng ating mga pagsamba at nakakawalang bisa nito ay ang ating mga pagsasalita. Nawa ay maging magkabuluhan itong mga kapatid sa pananampalataya sa Islam para sa atin. Fattakullaha rahimakumullah wa sallu wa sallimu ar'akumullah ala Muhammadin ibn Abdillahi kama amarakum billahi fi bidhalik fi kitabihi faqala inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabih ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim
innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil asy-syirk wal musyrikin wa dammir a'da'aka wa a'da' ad-din. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Allahumma sami'a Allahu liman hamida. Allah Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.